tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, Green sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang actual draw para sa draw number 2370. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Tyler ready. Ating first winning number ay 21. Number 21. Ibabalik po natin ito para sa second winning number. Timer ready. Ating second winning number ay 36. Number 36. Official winning combination for our 8:45 p.m. draw today, May 12, 2024 are numbers 21 and 36. 21, 36 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Nerissa Velasquez. Lagi po natin tatandaan, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming
the draw are numbers 21 and 36. Numbers 21 and 36 in exact order. Babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan. May pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo.